Hey, what's up mga ka-adventure? Tara at ating tikmaan ngayon sikat na inihaw na balot. Yehey! Mayroon na rin dito sa may Kalasyaw. Medyo napaaga tayo ng punta mga ka-adventure, kaya pinick up ko muna yung namay ni Mrs. dito sa may NLPDC Kalasyaw, dito sa may Margis. Dito kasi yung dropping area ng mga nagla-live sellings. At pagkatapos kong nakuha yung namay ni Mrs., dumaan lang din ako dito sa pwesto ng aking pinsan. Dito rin lang yan sa may NLPDC, bumili ako ng pandibara. At yun na nga mga ka-adventure, papunta na po tayo dun sa may bilihan ng inihaw na balot. At napadaan na rin tayo dito sa may nagbibinta ng mga inihaw na bangus at saka hito. At mayroong nga nakakailala sa atin. Dito rin pala yung ating kumpare. Ayun o, shout out po sa inyo. Sino nga mga ka-adventure, abot tanaw na po natin yung nagbibinta ng inihaw na balot. Naku mga ka-adventure, mukhang madami na pong nakapilang bumibili. Hi mga ka-adventure, excited na po akong tikman ang ngayon sikat at trending na inihaw na balot. Mayroon na rin mga customer palang katulad ko dito na abangers na sa kanilang mga orders. Siya pala yung may-ari ng balutan dito mga ka-adventure, si Ma'am Jasmine. Kabatchmate ko po siya sa may kompre mga ka-adventure. Single po yan mga ka-adventure, naghahanap ng forever. Charot. At yun na nga mga ka-adventure, iniihaw na po nila yung balot. Nilalagay na nila yung pampasarap na chili oil o di kaya na may chili sauce. O yan, dito rin pala ang ating classmate na si Jimalin. Kaklase ko po siya sa kompre. Single and available din po yan. At yun na nga mga ka-adventure, umpisa na po ng mukbangan ng balot. Nagsimula itong mag-trending sa Manila at ngayon mayroon na rin dito sa may Pangasinan. Ayun o mga ka-adventure, ang sarap ng kain nila kuya at ate. Sige pa, subo pa more. Hello mga ading, shout out po sa inyo. Kainang na madami. Naku mga ka-adventure, nilantakan na po yung inihaw na balot. Masarap talagang kumain lalo pag nagsama-sama ang barkada. Nakakatakam naman. Ang sarap ng kain nila oh. Parang may kulang ah. Kulang lang ng impi at saka RH. Yun na nga mga ka-adventure, parami ang mga kumakain dito at saka dumadating na customer. At may mga nakakilala rin sa atin dito. Shout out sa mga taga-PNR site sa may San Miguel, Kalasyaw. Hindi mo na kailangan pang pumunta ng Manila mga ka-adventure para matikman ito. Dito sa may Kalasyaw mayroon na. At sa wakas mga ka-adventure, naluto na rin po yung ating order. Bali nag-order po tayo ng 6. Bali 30 pesos each po ang presyo ng isang balot dito mga ka-adventure. Siyempre mga ka-adventure, titikman na po natin. Unang kagat, sisiw agad. Abay, napakasarap talaga ng inihaw ng balot dito mga ka-adventure. Sana all. Ganito lang pala ang pagkain ng balot. Yan, itaktak mo, tsaka sipin mo. Naku. Now mga ka-adventure, pag malaki yung sisiw, naku, yummy cheese promises. Bale, ang Just Grilled Balot mga ka-adventure ay nag-o-open po ng 6 PM. At halos katapatan lang to ng Jerry's Grills at tapat po ng Saplan Peralta Dental Clinic. Malapit lang din to mga ka-adventure sa may 7-Eleven Kalasyaw. Kaya arat na mga ka-adventure, tara na at tayo kumain ng balot.